Good day, everyone. I am Mrs. Arlene Aoy from Santissima Cruz Elementary School. Our topic is about adding video transitions, video effects, and crossfades. Adding transitions. Video transitions are a post-production technique used in film or video editing to connect one shot to another. Often, when a filmmaker wants to join two shots together, they use a basic cut where the first image is instantly replaced by the next. In short po, when we say adding transition, it is connecting one shot to another. Okay, let's get started. Now let's open our SHOTCUT. Type in the title of the video. Let's open our raw videos. These four videos are videos that I will use in our lesson in ESP grade 1. Let's drag all the videos on our playlist. We can drag each video one by one on our timeline, or we could simply drag them all together in our timeline. Pwede siyang sabay-sabay. Just click on shift and then drag lang natin yung arrow pababa dun sa apat na videos, then drag po natin sa ating timeline. So mapapansin nyo, meron siyang green. Yan po ay magiging gap. Pwede natin siyang alisin, right click and then remove. So ngayon mapapansin po natin na dikit-dikit na yung ating videos. So wala siyang gap kasi wala na siyang green. Okay, let's say tanggalin natin yung isang video. To tanggalin ko po and then mag-a-add ako ng isa-isa lang siya. Yan, so napansin nyo pag isa-isa lang meron siyang gap. Meron siyang color green. So just right click. Ayun, nakita nyo po pag play black lang siya. Right click and then remove. Ito naman po sa bandang gitna, ito magdadala sa atin sa video doon sa mga nasa unang part. Ito naman doon sa may bandang next na videos. Ito pwede natin palakihin. Yan, kung saan tayo komportable, pwede natin siyang i-adjust. For the meantime, dito tayo mag-focus sa timeline para kita natin yung ating ginagawa. Ito muna yung ating palakihin. Okay, ready na ang ating video. Yan, naka-add na lahat ng video. Ngayon naman, i-apply na natin ang transition. Adding transition on our video will make it more look stunning and pro. Okay, let's play these videos without transition yet. Yan, so that is our first video. So, nag-change yung second video nang wala siyang transition. As you can see, hindi siya kagandahan. Tama po. Okay, this time, let's add on transition for each video by just dragging the second video to the first video. Slight lang po ang overlap lang natin. Ayan, so let's play with transition. Ayan, yung ating first video. Papasok na yung ating second video. Tingnan po natin kung paano siya papasok. There you go. Maganda po siya. Di po ba nag-dissolve siya or nag-crossfade? Mas maganda siya. Yan. Let's see the next video. Second video and the third video. Ayun. So, nagbe-blend siya together. Nagko-connect siya together in a smooth. In SHOTCUT, ang default setting niya ng transition ay crossfade. So, pag pinagpatong natin yung second video sa first video, magko-crossfade siya. Yan. So, yun yung ginawa natin dito sa apat na video. Nag-crossfade po siya. Ayan na. So, maganda na yung kanyang flow ng video. Okay, this time, balik tayo dun sa first video. Gamitin natin ang iba't ibang transition. Click lang po natin dito sa may cross na ito. And then, properties. Then, lalabas po dyan yung transitions. Pwede na natin siyang i-modify po dito. Kung ano yung gusto nating gawin sa ating video. Sa ating video transition. Yan. Say, let's apply cut. Ito yung cut. Tingnan natin. So, after the first video, pagpasok ng second video, parang very short lang yung kanyang cut, no, yung transition. Okay, next, let's use this one. And okay, this one naman. Tingnan natin kung anong magiging itsura niya. So, ayun, sa taas. Okay, this time, let's use barn door horizontal.
tingnan po natin kung ano pagiging itsura. Yun. Then, let's use barn door vertical. So, pa-vertical naman siya. Next one. Let's use barn door diagonal. Magiging pa-diagonal naman po siya. Next is diagonal top left. Doon siya nag-start. Next. Diagonal top right. Next naman ay ang ating many, many more transitions to enjoy. So, pwede pa po natin yung i-explore. Marami pa po dyan ibang transitions. Ayan. Okay, dun tayo naman sa softness. Balik ulit tayo sa transition. Yan, dito sa taas, pwede natin siyang babaan o taasan ang softness. Ito, ito po, sa taas. Babaan natin sa 35 ang smooth, ang softness niya. Ayan. So, pwede naman natin siyang dagdagan. Ayan, pwede natin siyang laro-laruin. Ayan, pwede ito i-adjust-adjust natin. Basta yan po ay sa softness ng kanyang pagpasok ng transition. Punta naman natin yung filter. Ayan, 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 ayan. Hala, muna si teacher. Pindutin lang natin to. Ayan. Ayaw natin ng brightness kasi okay naman na siya. Ilipat tayo dito, color grading. Ayan, pwede natin siyang palit-palit ng color. Ayan, depende sa gusto natin. Okay, papakita ko lang po dito yung iba't ibang pwede nating magawa. Okay, next plus, contrast. Ayan, so ito sa color shading siya. Ayan, so, okay, undo. Okay, ayaw ko ng contrast. Ilipat tayo, fade in audio. So, pag may voice, ang inyong makakasama sa araw na ito. Handa ka na bang makinig? Halika, umpisahan na natin ang mga batang tulad mo. So, doon sa next video, siya ay nag-fade in ang audio. Fade in video. So, magpe-fade in yung video. Wow! Ako si Teacher Arlene, ang inyong makakasama sa araw na ito. Handa ka na bang makinig? Halika, umpisahan na natin. Ang mga batang tulad mo ay likas na masayahin. Pero lalo ka magiging masaya. Tingnan naman natin ang filter. Balik ulit tayo sa filter. Filter. Plus, ano pa ba makikita natin dito? So ito po, pwede natin siyang i-explore pa. May isa akong nakita, bagong labas daw ito. Type lang natin, grid. Yan, labas yung grid. So, ano ba yung grid? Napansin nyo, dumami na si teacher. Naging ilan na? Naging 9 na. Sa 10% siya. Dagdagan natin. So, habang dinadagdagan natin, nadadagdagan din si teacher. So, pwede yung kung ilang columns. Sabi, wow! Ako si Teacher Arlene, ang inyong makakasama sa araw na ito. Okay, so no need na. Gamitin natin dito. Pinapakita lang po. Okay, next! Ano pa? Marami pa, no? Okay. So, tungkol sa audio, ito naman ang magiging itsura niya. Ito naman, pwede natin lagyan. Handa ka na bang makinig? So, ito sa audio. Sa audio siya. Filter ulit tayo. Tungkol tayo sa video. Okay. So, yun lang po. Sa ating okay, let's see kung ano na yung output natin. So, hindi naman po kailan na medyo mahirap po talaga ang video editing dahil kahit ako po, ayan, medyo nahihirapan pa rin po until now. So, dito po ipapakita ko yung simplest way kung ano lang ba yung basic na kailangan natin dito sa SHOTCUT when it comes with the transitions. So, ito lang, pagkocombinein lang natin yung mga videos and then presto. Yan, pinagsama-sama natin yung mga videos. And then, tanggalin natin yung gap. Overlap lang natin yung pangalawang video dun sa unang video. Then, the third video doon sa kanyang second video. And the fourth video doon sa
third video. So, ang default lang natin po ay crossfade. Tingnan na po natin yung ating output. Kamusta mga bata? Kinagagala kong makita kayong muli. Tara, halina't matuto kasama si Teacher Arlene. Magandang araw! Ako si Teacher Arlene, ang inyong makakasama sa araw na ito. Handa ka na bang makinig? Halika, umpisahan na natin. Ang mga batang tulad mo ay likas na masayahin. Pero lalo ka magiging masaya kapag kilala mo ang iyong sarili at magagawa ang hilig o gusto ayon sa iyong interes at potensyal. Ano ba ang potensyal? Ang potensyal ay ang mga bagay na kaya mong gawin. Doon tayong isang maikling tula. Handa ka na bang makinig? Ikaw ba ay isang batang mahihiyain? Pagmasdan ang batang ito. Ano ang napapansin nyo sa kanya? Mukha siyang malungkot. Bakit kaya siya malungkot? Halina't alamin natin sa tulang ito. Ang mahihiyaing si Mara. Siya si Mara, batang mahihiyain. Laging nakayuko at di namamansin. Ngunit kalaunan ng kanilang kausapin, doon na laman ang kahinaang kinikimtim. Ayon sa kanya, ay wala siyang talento. Di rin marunong magsulat kahit alpabeto, lalo sa pagbilang at pagbasa ng numero. At kapag umaawit, ay wala sa tono. Isang kaibigan ang sa kanya'y nagpayo. Mara, huwag kang mahiyang sabihin ang gusto. Pag may hindi kayang gawin, sila'y lapitan mo. Magulang at guro mo'y handang tumulong sa iyo. Hindi naglaon, si Mara ay natuto. Bumilang, sumulat, at bumasa ng libro. Kaya kasiyahan niya'y hindi maitago. Sa pag-eensayo, napaunlad ang kahinaang itinatago. Tandaan, ang tiwala sa sarili ay mahalaga sa bawat batang katulad mo. Makikilala mo kung saan ka magaling at mahusay. Ito ang magiging maganda mong katangian. Mahalaga na alam mo ito sapagkat maaari mong magawa ang bagay na gusto o kaya mong gawin nang naaayon sa iyong interes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Kaya ko nang isulat ang pangalan ko! Yun lamang po at maraming salamat!